Tara na, no. Nandito. Unang araw ng school ng anak ko. Kasi nung nakaraang linggo ay di sila nakapasok kasi siyempre sa Maynila gluluto ng ulam. Ma, morning. Laging barado yung ilong niya. Tapos kagabi nakita ko siyang tulog, tumutunog yung ilong at hindi siya pwedeng umiga. Parang yung tulog niya parang nakaupo. Sana mapamadali na yung yung opera. Kawawa. Ulam namin almusal at nagsaing na rin ako. Saing na rin. Ayan. At nag-iinit ako ng tubig na pangkape. Yung tubig pampaligo okay na. Nakapag-igib na rin tayo. Mga tubig dyan sa drum. Yan. Tubig pangkape. Pag nag-iinit kami ng tubig dito sa labas, pag yung si Mrs. lang sa loob siya kasi bawal sa kanya yung usok. Ilang araw kami dun kila Papa. Nagtambay-tambay kasi siyempre nilibang ko rin yung asawa ko. Mamaya bili na ako ng bigas kasi kanina magsasaing na wala na palang bigas yung balde, kaya bumili muna ako ng isang ganta ng bigas. Mamaya bibili ko ng kalahating sako. Hindi naman daw magpapacheck up eh. Sabi ni Nuno, sabi ni Kasinggil. At ito, mga iniigiban ko pag umaga. Para pag umalis ako, hindi magbobot yung asawa ko. Yung mga tubig na yan dyan, CR, ligo ng anak ko. Ganun po yung Kaya sabi ko, habang hindi pa kami umaalis kasi baka magkabigla na tumawag yung PGH, iwan ko yung anak ko doon kila mama. Kinausap na rin namin sila mama, okay naman sa kanila. Kaya hanggat dito pa, dito muna ako. Mas mamaya siguro maglilinis kami dyan sa tindahan para pag may nakagilap tayo na pampuhunan, magtitinda muna kami habang dito pa ako at habang wala pang tawag. Siyempre sana matawagan na para madali ang opera. Ayan po. Habang naliligo yung anak ko, sandukan na natin ng kanin para hindi na mainit. Ketchup, ma? Hindi yan nag-ketchup. Ha? Hindi yan nag-ketchup. Kunti lang na kanin muna. Ma, bakit? Hindi na maubos. Iwasak mo, talig na. Ayun. Kapret na, Joshua. Ma, hindi kasi sa akin. Tatanong yung anak ko kung may trabaho daw ako. Laki pa sa Kung magtatrabaho. Ma, laki na. Sabi ko hindi muna. Konti. Hindi pa gumagaling yung ubo ko. Tapos sumasakit din yung paa ko. Sumabit kasi ito dun sa bakal. Nung nakaraan. Yan. May tama. Mama, bakit grabe lang siya? Tsara. Ma, bakit kita di mama si Chloe? Mga din kutsara ni Bebe. Kutsara ka na din eh. Mama, bakit manita si Hele? Mama, si Hele. Si Bebe. Si Bebe. Almusal ni Bebe. Sabi. Nak, bilis na nak. Bebe, tapos ka na? Bilis na.
Anong oras na? Unang pasok mo, magpa-flag ceremony pa kayo. Bilis na, pare-atid ko. Ayan, atid ko na sila. At nilabas ko yung van. Kasi papacheck-upan ko si Kasinggil. Pakatid ko dito sa anak ko, alis ako. Pacheck-upan ko si Kasinggil kasi mahal ko anong nangyayari dyan. Grabe na yung katawan, bagsak. Sobrang payat na. Tapos kahapon nga binuhat ko na lang kasi di niya kayang tumayo. Ngayon sabi nung biyanan niya, tatry muna namin dalhin sa albularyo kasi baka raw baka raw nalason. Pero gusto ko sana diretso na dun sa check-upan sa hospital. Kasi itry daw muna sa albularyo. Bala sila kung ano yung nila naisipan. Yan. Ayan po. Tara na anak. First day of school. Tayo dyan. Tayo. Kasi na ako. Dito Totoy. Tayo. Ayan. Tingin na. Grade 5 na. Si Bibi. Ilang na lang. High school na. Ayan. Nag-ceremony. Ayan pala si Kasinggil. Si mama. Asawa niya, biyanan niya. Ayat bali, pauwi na kami. At napagamot ko na si Kasinggil. Albularyo na muna. Hindi na kami natuloy dun sa hospital para magpa-check up. Binuhay ko muna yung van. Grabe na yung payat niya Kasinggil. Tara na no. Dito. Mama. CR. Kami ante. O sa po, hindi ka baka, no, 20 ka na rin. At may galing na, kain na daw. Hindi, kapagdanda ko. Saan? Nasa restaurant. Saya magagi. Kaya lang maglakad kapon, binuhat ko na lang siya eh. Kasi di niya na kayang bumangon. Binuhat ko na lang. Sabi ko sa kanila kapon, hindi ako magpagamot. Gusto ko sana sa hospital magpa-check up. Sabi nila dito raw muna, itry daw muna. Kasi may may nangungursonado sa kanyang taong hindi nakikita. Saka tunay na tao. Ay nako. Ay mag-asawa. Time check natin ay 10:23. At mamaya bibili na lang ako ng bigas. Choy, to the word. Magkano yun? Ay, sabi 50. Oh. Yung isa 20. Dito na ako sa
lahat, pauwi na nga kami. Pathway. Bukid na dito. Bulubang. Ayan, at nakabili na ako ng bigas. Dito bumili sa ano, Malawag. Nasa likod yung bigas. Atras muna tayo. Kita yung likuran. Bandi na. Grabe yung presyo ng bigas. 960 kalahating sako. 25 kilos yung kalahati. Kasi yung isang sako 50 kilos. At daan muna ako dun kila mama ulit kasi ibinaba ko lang sila. Ako bibili muna akong bigas. Dadaan muna ako ulit doon. Tingnan ko kung may gulay. Tingnan ko ng gulay. May papa. Ay doon sa bahay may ulam naman na eh. May ano doon, tilapia. Binili ko kanina bago ko umalis. Bakos pa ako. Namay na yung boses ko. Siyempre maraming salamat sa biyanan ko na ano, nagpadala sa amin pambili ng bigas. Maraming salamat. Wala pang sahod eh. Kinapos ako. At yung ano, yung binigay ni Kajojo ay hawak nung asawa ko. Ayaw kong gastusin. Sabi ko taguin niya lang yun. Kasi para may pondo na naman kami sa pagpamaynila namin. Siyempre kailangan namin mag-ipon ng panggastos. Kasi yung pera na bigay sa amin ng sponsor ay ubos na. Ubos na rin. Pamasahe, check up. Siyempre nagkumakain din sila. Ubos na. Tapos ako rin yung ipon ko talagang ano, zero balance tayo ngayon. Ay nako. Okay lang yan. Importante maagapan yung sakit ng asawa ko. Okay lang yun. Basta yun, pray lang. Team positive. Ganun lang yun. Huwag lang tayo mag-isip ng mga negatibo na bagay. Siyempre kung may nanonood man na ano, taga Egypt, sana mapamadali na yung operasyon ng asawa ko. Sana tawagan kaagad kami para matapos na.